Million dollars panuhol dun sa ICC investigators. Hindi po totoo yan. Wala akong natanggap na $2 million at kung anumang halaga mula kay Saldico para sa ICC operations. So itong ginawa nila ay paninira lang, hindi lang sa akin, kundi din sa mga investigador ng ICC to cast doubt dun sa integrity ng ICC investigations. Ang hinala ko na ito ay gagamitin ni Kaufman para panabutahe dun sa trial, dun sa kaso sa Dahig. Ito na nga, nasa katuparan dahil kahapon ay sinabi niya na gagamitin niya yung mga aligasyon nitong mga ginawa nila Levy Baligod. So hindi natin papayagan yan, kaya ito, nagkaso tayo ngayon. Sa tingin ninyo, sir, sino kaya ang nasa likod nito? May iba po bang mas malaking tao?